Hello mga kawigger! So, Alibes, ano yan, niluto ang mo? niluto po natin ngayon ay golden chicken curry ng Japan. Yan. Nabibili na, masarap po yan. Yan, bago tayo magsimula, try mo na dun sa... Timer. Amang maraming salamat po sa pagkain ng pinunyo po sa akin na ito at sana po pagkain lahat ng mga sakit. Amen. So, let's try! Sarap. Chicken, oh. Thank you. O, nang subo po. Tapos yung pinaka-curry po natin, gravy, parang gravy no, na mga nandito sa ano namin. Yan o. Oh, masarap nito. Nang subo po. Nasubo. Ay. Sarap. Oh, Thank you, honey. thank you pa. Grabe to. Kain po tayo. Apa. Sa mall po may nabibili naman, di ba? Yan. So, kompleto na yung lasa niya, tapos malapot pa, no? Tapos yung mga gulay na lang talaga yung hinalo, ano ni? Yes. Buya. Sarap. Pwede rin po ito sa pork, sa beef. Kung wala po kayong pang sahog na meat, pwede rin po gulay lang. Ulam na. Kasi dati ho, may nagluto sa amin niya, wala ko talagang meat. Gulay lang po, yun lang. Tsaka yung curry lang po, talagang napakasarap po. Sinabaw sa kanin. Kaya iba po yung curry talaga ng Japan. Yung bibili nyo, yung golden ho, mas masarap po yung golden. Talagang kompleto na po lasa nun. Ang importante lang po, susundin nyo po yung tubig, no? Kasi 750 ml po ang nakalagay doon na tubig. So ang ginawa po ni Honey Bess is 3 cups lang po. Medyo mas konti ng, kulang siya ng konti. Kasi nga mas gusto ko yung mas malapot po. Kaya para mapalapot niya pong mabuti. Masarap po yung malapot kasi. Tsaka yung lasa niya magiging tamang-tama. Tapos yung chicken po natin, tamang-tama po yung yung pagkakalambot. Di po siya overcooked na naghihiwalay. Sarap. Ba? Sarap na. Sabaw mo. Grabe talaga. Lalo na kung mainit pa yung kanin. Ako po. Oh, mas prefer ko po malamig. Tapos mainit yung ulam. Tama. Ako mas prefer ko yung medyo malamig yung Tubig. na malamig. tapos sobrang init ng ulo. Ang laki ng pagkakaiba niya sa ibang Thailand curry. 'Di ba? Sa yung ibang curry. Na hinalo ngayon kasi yung ibang curry ho, hinahaluan pa ng ng gata. Ang dami yung hinahalo. Panimpla. Kanimpla. Ito po, instant talaga siya na po talaga. Pero sobrang sarap po talaga. Carrots. Yan ang kagandahan ng golden curry. Iba talaga yun sa Japan. Ang sweet ng carrots. Pati yung tinakana may kagat yung konti pong anghang na konti. Meron na kompleto talaga. Meron po nabibili niyan. Merong anghang. Meron ding mga play, Oo, may medium, may low, spicy rin. na anghang. Yung binili ko po, yung kayang-kaya lang po ng mga bata.
Sobrang lakas nga lang rin ho sa kanin kasi yung pinaka... Sobrang lasa po ng kanin. Masarap. Yeah, kung kayo po, kung nagustuhan niyo yung karing isa, yung medyo, ano ba, Thailand, India. India. Yung Thailand, yung mga ganong curry po. Mas magugustuhan niyo po sa Japan. Sigurado po yan. Sobrang sarap, tapos napaka-less po ng effort sa ano. Kaya hindi na po inahaluan ng mga masyado. Pati yung paggisa mo. Hindi yung na pinalalabas yung lasa ng sibuyas, pag yung bawang, pag ginigisa. Hindi na po over yung gisa kasi nga masarap na po talaga siya. Hindi ko abot na. Yan. Kasi pag ano naman, baka sumobrang. Nag-strong yung lasa. So, sobrang sarap to talaga. Top. Sobrang sarap nito. Tagal din natin pag bago makatikim nito, no? Dati kapag nauwi lang po yung biyanang ko, tsaka lang kami nakakatim niyan. Pasalamat po kami sa mall po, may mga nabibilihan na, no? Sobrang sarap. Ano? Ikaw na yung patatas pa? Carrot naman. Carrots. Yun. Manyak ang tamis ng carrot. Carrots na titira. Pero in fairness, sa 3 cups na yun, napakadami pong sabaw. Actually, sobrang dami pa natin roon. So, kinabukasan, i-rep nyo lang, init nyo uli, pwede nyo pong sabaw sa kanin. Tapos kahit may prito lang po kayo dyan, sobrang sarap po. Actually, yung mga Japanese, yan ang nila, yung pinaka-instant nila. Mabilisan lang, inaluan lang nila ng konting gulay. Sabaw lang po sa kanin. Mga busy po sa trabaho. Yeah. Ay, sige lang. Thank you. Grabe eh. Simot sarap po sa sa butak. Pag sinama mo pala sa paggisa kasi to. Kaya pala masarap yung lahat. Kapit sa laman. Tamang-tama yung lambot ng chicken na ni. Sobrang sarap po. Try nyo po, napakadali lang po. Basta wag lang i-overcook yung chicken kasi minsan pag overcook, ito daw ginagawa natin sa adobo minsan, di ba gusto natin mas malambot. Pero naghihiwalay na po yung buto ng Ito po maganda, mga 30 to 40 minutes lang na ni. Ganda. Sarap. Sobrang sarap. Tubig. Grabe talaga. Parang nandun na lahat Wala ka nang hanaping iba no? Napaka-balance po ng lasa. Hanapin mo, kanin. Ano talaga? Kanin na lang po. Nakaabot nga, hindi ko Napaka-balance ng lasa. Oo, nasa kantuhan ako. Yun ang leeg. Ulit yan. Ito, ano to? Patatas yung carrots. Kakuha na nga ako. Sarap na. Matamis yan. Siya. Sarap ng lahat. Oh. Pati yan hindi overcook Masarap may bigas po sa gitna ng konti. Manamis-namis po talaga lasa. No? Pero actually, pati yung sibuyas.
Kaya hinati mo yung sibuyas, di ba? Ni isang panggisa. Tapos pag malapit namang maluto, isama nyo rin pa yung puting sibuyas. Yan po, may kagat ng sarap. Ayan, sige lang po mga anak. Anibes, kain lang kayo. Ito, madaming kanin pa, mauubos dito to. Itong sauce na to. Yan. Shout out na po tayo. Shout out Jel Nova, Romer, Ronaldin Nones ng San Miguel Lubao, Pampanga. Shoutout po. Maydia Cupido Galosmo ng Novaliches, Alex Macapagal, shout out po. Kay Nono Rodrigo ng Gapan, Jenny Dorias Masicampo and family ng Parola, Nympha Cook, hello po. Ortiz Galicia, Sheila ng Bacoor, Cavite, hello po. Eliza Pancho, ay, special shoutout nga pala kay Ate Jackie, happy birthday! Ay, belated happy birthday, Ate Jackie. Yeah, belated happy Ngayon yung birthday niya, di ba? So bukas mapapanood natin Jackie ito, kaya Yes. belated na. Yes. Yan. Shoutout Kikay Cravings. Hello po. Yan. Jem Lizarda, Justin Manalastas, Helen Beck. Thank you so much po. Ay, si Ma'am Helen. Yan. Samantha, Julio Ate Helen, Doms. si Ma'am Helen. Hello Hi, po. Yan. Hindi ba? Pahay daw, sabi ni Julio Doms. 30 Pogi, Marie Chris Gabiola, Eric Chin, Monasterio, good luck po sa exam nyo. Cyrus Rivera, Andre Daguinotas, Lian Betito, Carlang Malupet, Jem Gabriel Racelis ng Pagbilao, Quezon, hello po. Jem Lizarda, Alia Kirubin ng Rizal, Dandan, Cyril Jade, Christy Mansueto, Dayan Manalo, kay Ma'am Lisa Delgado, hello po. Christine Cecil Ogawa, hello rin po. Ano mo Cecil, oh? Marilyn Corcuera, Mads Imperial, Baby Linda Baluyot and JR Baluyot ng Saipan, USA. At sa kambal niyang anak na sina Kian and Gian. Julio Doms, thank you so much. Joanne Kate, Mata Rico and April Vlogs, Aurelia Angulo, Jessa Laksamana, Clyde Evar, Yuri Nasira ng Davao City, Wala po. Harley and Koy Koy, Chari Agayaw, Grachis Blood, Wencesly Stats. Hello. Ayan, hello po. Caroline Kimura, Noli Banting, hello po. Imelda Liwanag, hello po, Hello po, Ate Melda. Josane Sakwing and Hello po. Carmen Valdez ng Israel. Yan, tsaka hello rin ako kay Ma'am Vivian Ramirez Israel. Hello At po. kay Paring Beans, kay Maring Grace, kay Ate Jackie nga, at kay Ate Cheng. Ate Chen, Kuya Jojo, Kuya Frederick. Ate Dina. Hello po. Yan, sa Kuya Rico ko, Ate Cherry ko, yan. Maraming salamat po mga kawigat. So mahaba na po yung ating video. Kaya, bigla na lang mawala. May kanin pa daw kung gusto malagyan mo. Meron pala eh. Kung nagustuhan nyo po ang mukbang namin, please subscribe at turn on notification bell para ma-notify kayo every mag-upload kami ng bagong video.